Kami, oh, na. Umilang kami sa amin. Madalang kami, oh. Walang lahat sa katawan ng sabing singin! Dami rin natin sawa na rin ako sa sa inyo. Sawa ng maging singin. Singin-singin namin sa tabi nyo, mga katabi nyo. Di ba sa personal? Lagay natin sa YouTube. Lagay nyo lang. Lagay natin sa YouTube lang. Yung version tama? Mali? Mali ba? Ay, pero nagkamali ka, Ben. Tingnan nyo yung nasa left side nito. Mali? Mali, mali, mali. Kanina, walang Ay, siya na heart. Tama? kung walang tax naman, lahat nila, no, pero kayo gabi. Sige, sawi. Ano ba yan, Ben? Okay, maraming salamat sa iyo. Thank you.